Hello mga ka-Martins, welcome back again dito sa aking YouTube channel. Ngayon ay papakilala ko itong mga alaga ko, isa-isa. Itong mga Martinez lang muna kasi napakadaming nagtatanong sa mga baguhan pa lang dito sa aking channel. Kadaming nagtatanong kung sino si Tonton, kung nasan si Tonton, kung nasan si Tintin, mga triplets. Kaya ngayon ay papakilala ko sa inyo yung aking mga Martinez. Ayan, unahin na natin to. Yan, si Bambam mga ka-Martin. Yan, si Bambam. So, siya yung laging laging dumadapo sa akin mga ka-Martins. Ayan. Yan. Ito na talaga yung pinaka-sweet sa kanila. At pinaka-among Martinez. Ito naman, si Bumbum. Hindi siya gaanong dumadapo. At saka matatukutin na din mga ka-Martins. Ganun pala kapag hindi kanya laging nakikita. Kasi nung nakaraang mga weeks ay hindi ko na masyadong napapasok itong kulungan nila. Pumapasok ako pero saglitan lang. Ayan, saglitan lang. Pagka nagpapakain lang ako, naglilinis, ganun lang. Kasi napakadaming gawain mga ka-Martin. Kaya hindi ako masyadong nakakapag-video. Ayan, yan si Bumbum. Makulit. Pero minsan mailap. Gusto. Yan. Ayan po si Bimbim. Yan, tumutubo na ngayong mga balahibo niya. Tubo na. So, ikatlong pagmumolt ata nila ngayon. Hindi ko na matandaan pero 3 beses pa lang ata sila mag-molt. Kaya nakahiwalay si Bimbim kasi lagi nilang inaaway dito sa loob. Ewan ko kung bakit. Sabi nila ay parehas daw lalaki. Pero kung parehas na lalaki, ay bakit itong tatlo ay hindi nag-aaway-away. Ayan, yun lang yung lagi nilang inaaway. Ayan, tingnan nyo. Lahat naman may talong mga ka-Martins. Ayan, si Tonton. Pinakahuli si Tonton. Pero siya yung pinakaunang Martinez ko. With Tintin, pero si Tintin mga ka-Martins ay wala na po. Wala na po si Tintin. Nadali siya ng daga mga ka-Martins. Tangit. Yan, tingnan nyo. So, yung balahibo mo nawala na, naglagas na. Masakit daw yan eh. Masakit ba? Ayan, ito mailap na to mga ka-Martins. Simula nung may humuling kapitbahay. Ayan, lagi na tong takot sa tao, pati sa akin. Kung minsan lang siya dumadapo sa akin kapag naiinggit siya, kapag dumadapo yung mga kasama niya. Dati maamo tong si Tonton. Si Tintin naman yung mailap noon, nung dalawa pa lang sila. At ito nasunurin to dati. Pero ngayon lagi niya siyang natatakot. Hi! Hi! Ay, grabe na yun. Ano ba? Ayan. Yan yung kanyang balahibo. Ayan, ganyan po ka-Martins. Sweet minsan. Yung iba kasi nilang mga ginagawa, hindi nila pinapakita pag alam nilang may hawak akong camera. Pag nakita nilang wala akong hawak na camera, doon nila pinapakita yung talagang ugali nila. Minsan plastic din yung mga Martinez ko eh, no? Takot sa camera.
Ayan, may pagka-plastic sila. Huwag kang manupak. Pagka Hi. Hi. Ano? Uy, nunal yan. Uy, hindi ka na. Maganda lang sa kanila mga kamartins. Alam naman nila na hindi naman sila nanunukan ng mata. Alam naman nila na siguro na delikado. Pero sa bunga nga talaga, hilig nilang tukain. Lalo na kapag nagsasalita ako, lagi nilang tinitingnan yung bibig ko. Yung ngipin. Lagi nilang tinitingnan mga kamartins. Parang gusto nilang tukain. Ayan. Gagawa na ba sila ng pugad? At yung buhok ko yung pinag-iinteresan. Oh. Pikit tayo, baka tukain yung mata. Mahilig mangkis mga kamartins. Yan. Kain na. Tonton. Tonton. Come. Come, Tonton. Tonton. Ayaw niya mga kamartins. Takot talaga siya. Awal na. Ano? Yung nag-aawayan. Ang dami-dami na nga eh. Oh! Ang dami na. Ay! Diyan na si Tonton. Diyan na si Tonton. Biglang lumiliit yung black sa mata nila. Ay, oo nga pala mga kamartins, kapag hindi pa sila matured, ay kulay gray pala yung mata nila. Malalaman mo kapag matured na sila ay kulay yellow orange. Yan, yellow orange na po. Mga nagtataka, mga baguhan pa lang sa pag-aalaga, ganun po talaga yung mga mata nila. So, madami pong pagbabago talaga. Pati sa balahibo, nagbabago din. Tonton! Nainggit. Saka lang dumadapo kapag ka naiinggit. Tonton. Ayan, si po Tonton, putot. Ayan, minsan lang to. Kaya sulitin mga kamartins. Oh. Ang manunok Tonton Ang bait Bait ni Tonton Bait si Tonton. Ayan. Tonton bait. Oh. Biglang bait ngayon si Tonton. Bakit? Nagmamasdan niya ako mga kamartins. Ito naman yung triplets. Pero dalawa na lang sila ngayon dito. Ayan. Tonton, walang buntot. Ano ba? Ang kukulit niya. Ayan. Mababait minsan, pero madalas makukulit. Kukulit sila. Pagka-stress kayo mga kamartins, lalo kayong i-stressin ng mga ibon na to. Ano, kapag ganito sila lapit sa tao. Pero yung mga Martinez kasi na hindi gaanong maamo. Kaya okay lang. Pero kapag ganito, Diyos ko, mas lalo kayong mai-stress.
Lalo na kapag ka nag-aaway-away sila. Ano ba? So, si Bimbim ay nandun sa kabilang kulungan, mga kamartins. Hindi natin masyadong na-video. Maya, puntaan ko. Bimbim. Bimbim. Ay. Ay. Pangit. Pangit. Hindi sila gaanong masalita ngayon. Hindi sila gaanong masalita ngayon kasi masakit siguro talaga yung katawan nila dahil na molting stage na sila. Yan, masakit daw po talaga kapag nagmo-molt sila. Kaya siguro hindi sila gaanong nagsasalita. Ha? Itong mga ibon na to, madaldal talaga itong mga to, mga kamartins. Kaya magtaka kayo kapag katahimik sila. Nahihiya o kaya ewan. Laban ka? Laban ka? Laban ka? Laban ka? Ang tahimik nyo ngayon ha. Masakit ba yung katawan nyo? Si Tonton. Inggit. Inggit si Tonton. Inggit ka, Tonton? Ha? Yan. Do. Yan, nagsisimula si Tonton. Yan, naninilip oh. Wala kang masisilip dyan. Wala kang masisilip. Kain ka na. Ay, ano ba? Napakabait ngayon ni Tonton. Ang bait-bait ni Tonton. Bait ni Tonton ah. Nagsugit ka no ka ka. Ah? Apay. Apay. Parang alam niyo yung sinasabi ko. Apay, Tonton. Parang alam na alam yung sinasabi ko, mga kamartins. Parang nakakaintindi. Tipay. Ay, sinasayang na, hindi na kinakain. So, ngayon ay nakita nyo na itong mga ibon ko dito sa aking balikat at ulo. Doon naman tayo sa kabilang kulungan, mga kamartins. Papakita ko naman si Bimbim sa inyo. So, ito nga pala si Tonton ulit. Tonton, putot. Tonton, walang buntot. Yan. Ayan, si Bambam. Pate niya talaga. Aray ko. Ay, po Diyos ko. Nakasakit. Si Bambam. Si Bumbum. Bumbum. Talagang mailap. So, ulan na tayo sa kabila. Tapos si Bimbim, mga kamartins. Ito ay mailap na talaga siya. Pero minsan ay dumadapo pa rin sa akin. Bimbim. Yun, takot sa camera, mga kamartins. Oh. Pasubo, gusto mo?